So, try natin kung make sure na i-lock natin. Ayan, lock na. Ang tunog niya parang yung vacuum. Nagulat mo na. yung tunog niya parang yung vacuum. Ano ba to? Ah, dito pala yun. Ay, ano ba? Ano ba? Ay, ayan, doon na-try na natin. Hello everyone and welcome back to my channel. This is Ives. Ngayong araw na to, tayo ay mag-unbox ng something. Ayun, so finally, dumating na ulit ang aking replacement sa aming anniversary. So dahil yung unang in-order ni Habi na dapat is dumating na, siguro dapat 2 weeks ago na. Kaso nga lang, ang nangyari, nawala yung parcel. Dahil nga sobrang tagal na din siya, so we decided na lang na umorder ng new one. So, ang ginawa namin is, nagpay na lang kami ng extra to make sure na madideliver siya on time. Hindi kasi namin alam nung una na pwede palang mag-click and collect sa Davy Jones. Kaya si Habi umorder na lang siya sa online, pero hindi naman ina-expect na mangyayari yung ganun. So, finally, let's move on na tayo guys dun sa parcel. Pero kinokontak namin para ma-refund yung aming ibinaya doon sa unang in-order namin. So, without further ado, let's open this box. Kung ano, ako din guys ay na-excite. So, galing ngayon na natin i-unbox. Huwag na nating patagalin. So, ayan na. Ito yung, mabigat kasi siya. Hindi ko alam na ganito kalaki. So, ito yung box. So, ito is in-order namin sa Adore Beauty. So, in-order namin siya. So, tingnan natin yung loob kung ano yung excited na ako. Na ako, ito na. Buksan na natin. Medyo mabigat siya. Ay, kung di ako magkaindi. Tadam! Ito kasi wala siyang hindi siya, although may heat pa siya, pero hindi siya ganun kaano kasi ito ay air. Unlike dun sa ginagamit ko na kapag kinukulot ko yung buhok ko, Diyos ko, umuusok-usok talaga as in. Umuusok-usok siya. So, ito na. Ito yung may pa-case. Ay, nakalagay siya na Dyson. Knock-knock. Excited na ako. Excited. Ngayon ko lang talaga siya binuksan. Whoop! Ito na guys. Whoop! Ayan na. So, wag na nating patagal-tagalin pa. Alam ko na excited kayo kung ano yung laman. So, ito yung ano siya. Hindi ko alam kung ano nito. Pero siguro ito yung patungan or something like that. So, ito yung loob. Ready na ba kayo sa ating unboxing? 1, 2, 3. Ayan na guys. Charap! Ayan guys. So, isa-isahin muna natin. So, yung loob niya, siya ay velvet. Yung loob niya. Tapos, isa-isahin muna natin. Ito yung tinatawag nila na barrel. Kung mapapansin nyo guys, yung isa kasi is maliit lang siya. Parang halos ganito siya kalaki. Dahil nga kapag long ka, nag-research ako na mostly yung mga review nila is yung mga review nila na napanood ko is
hindi daw, kasi yung mahaba yung buhok nila, yung maliit daw is hindi siya gaano na naka-curl, kaya lucky na long yung kinuha namin para ito talaga is para dun sa hair ko, kasi sobrang haba talaga ng hair ko dahil na humaba na siya ng husto dahil nga hindi ako nakapagpagubit. So siya ay magkaibang size. So ito yung malaki, so ito yung maliit, ayan yung sa loob. Tapos may arrow siya. Ayan, may arrow siya kung paano siya i-instruct. So, after this, siguro ita-try ko siya. Then, I will make some video again. Para sa kung how to use it. Guys, nakaka-impress yung boxing nila. Kasi, dun sa loob, kung mapapansin nyo, velvet siya. Ayan, black velvet. Yung sa loob. Tapos, yung casing nila. So, ito yung so, next one is yung blower. Ito yung blower. May kasama na siyang blower. Tingnan natin kung ano kasama. Ayan. So, blower. Then, ito is yung add volume and shape. So, ito yung pang kung gusto mo lang ng pang volume. Ito yung shape. Volume and shape. Then, after that, meron silang ano ba to? Smooth and straight. Ayan. Meron siyang tools na which is 4. Ayan. Then, another one. Meron pa ulit siya nito. So, ito naman is a straighter style with less frizz. Kunwari, yung gusto mo lang maging straight, walang design. Then, ito na yung blower niya. Ayan. Ito na yung pinakang anong tawag dito? Hindi ko alam yung tawag dito. Nag-review ng hindi alam kung anong tawag. Ayan. So, ang kagandahan nito, diba? Kasi, mahaba talaga siya. So, especially kapag mag-blower, kayong akin kasi maliit. So, ito, medyo siya, mahaba siya. Hindi ka mahihirapan hindi ka mahihirapan mag-blow. Kasi, sa likod, pag nagka-curl ka lang, mas madali siyang gamitin. Then, ito yung card and instruction. So, ang ganda ng packaging siya. Very, nakaka-impress yung so, packaging. Actually, I think yung press nito is worth it kasi hindi lang naman talaga siya para dito sa pang-curl. Kasi meron siyang extra na brush, pang-straight, pang-volume. So, diba, worth it naman talaga. Worth it din naman yung kanyang, yung price, I guess, para sa akin. Kasi, Meron nito, dalawang ganito, tapos another 4 of this one. So, kung halimbawa, for example, yung price pag i-breakdown natin is okay naman siya. Kaya happy na din ako dun sa price. Pero naiintindihan ko yung iba na hindi ito priority para sa kanila. Yung ganun, dahil mas marami pa silang dapat unahin. Pero I guess dun sa kapag breakdown mo yung presyo niya naman is worth it. Kung halimbawa, ito lang yung bibilhin mo, medyo at saka yung Dyson talaga is a good brand naman. Tapos, dapat kasi, i-change namin ng red. Pero, nag-decide ako na parang mas maganda yung pink for me para iconic siya tingnan. Kasi ito talaga yung kulay nila. So, na yung unboxing natin. So, next time. So, actually, meron sabi dun sa online na meron siyang free pouch. Pero wala siya. So, we are trying to, maybe siguro, kukontak namin yung seller na, hoy, nasaan, nandun sa inyong website na free. Nasaan na yung free pouch, travel pouch. Kasi kung halimbawa, mag-travel ka, tapos at least, hindi mo na to kailangan bitbitin. Pero actually, na-impress ako dun sa kanilang dun sa kanilang packaging kasi talagang bongga. Binonggahan talaga nila yung packaging nila, yung lagayan. Felt talaga. So, I felt it. Oh! Taray, felt it. So, kung try nga natin, ako curious lang ako kung gaano siya. Try na din natin kung gaano siya sa kalakas. So, try natin kung make sure na i-lock natin. Ayan, lock na. Ang tunog niya parang yung vacuum. Nagulat naman. yung tunog niya parang yung vacuum. Paano ba ito? Dito pala yun. Ay, ano ba? Ay, ayan, na-try na natin. Oh. Tapos yung
niya guys, yung cord niya mahaba. Kahit dito pwede na ako pwede na ako mag-blower dito. Tapos yung air, niya, hindi siya mainit. Although meron pa ring air siya na heat na, pero konti lang. Unlike dun sa akin na blower doon, na talagang pag natatamaan yung tenga ko, parang nasusunog. Ito talaga, air, as in, pwede mo siya pag yung summer, pwede mo siyang gawing electric fan. So, may heat pa din naman siya, pero hindi siya ganun ka-strong yung heat. Tapos, ito yung adjust. Ayan, sige, try natin yung una. Ayan, yung lang. Ito pala may adjust. Sorry naman, Day. Tapos, merong medium. Tapos, ito na siguro yung strong. Ayan, pwede na ako mag-inarte. Ayan, I'm so happy naman sa aking present ni Habi. So, big shout out na naman sa aking very generous na Habi na naman, na talaga ako'y sinurprise na sinabi na lang sa akin na ito pala daw yung regalo niya sa akin. Kaya din mas pinili namin yung long kasi same price lang din, pero mas maganda sa mahaba. Pwede siya sa maiksi, pwede siya sa mahaba. Pero dahil nga yung hair ko is long, ito na yung long na yung yung pinili namin. So, I'm so excited para i-try ang aking new Dyson Airwrap complete long. So, ito yung niya, ito yung picture niya. Kung mapapansin nyo guys, ito yan, yung papakita ko sa inyo. Malay nyo, gusto mo rin yung bumili. Tapos, ito yung inclusion. Tapos, ito yung type ng niya. Ito yung type niya. So, ito yung volume. Paano ba ito basahin, Day? Voluminous, curls, and waves. So, pasensya na kayo. So, ito loose and curls or wave. Tapos, pwede siya dun sa straight with the less frizz. So, marami siyang pwede mong gawin. Pwede lang yung pang straight lang siya. Then, yung add volume. Pero, I guess para mag-struggle ako dito sa round kasi hindi ako marunong magano. Pero lahat naman yun naaaral. So, ayun na guys. So, yun na ang ating unboxing. So, ayan na. So, I'm very happy naman sa aking. Na-disappoint lang ako. I'm a little bit disappointed kasi doon sa website nila, meron sila na nakalagay na free pouch pero hindi nila pinadala yung pouch. So, tatawagan namin dahil hahanapin namin yung pouch. So, ayan na, guys. Thank you for watching and hopefully nakatulong ang ating pag-unbox and see you next time, guys. Sa aking video, itatry ko na naman kung paano siya i-dry or magka-curl-curl tayo. So, thank you guys for watching and if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe because I want you to be a part of my growing community and also please click the notification bell para ma-notify kayo at maging updated kayo sa aking mga vlog na gagawin soon. Thank you guys once again. This is Ives in Australia. So yun na guys, nandito ulit ako dahil gusto ko mag-update doon sa aking sa aking in-unbox kahapon. Kung matatandaan nyo na kahapon in-unbox ko yung aking Dyson double wrap complete long na pang curl. Kasi wala dun sa website nila is merong nakalagay na free travel pouch. So, tinawagan ni Ron kahapon din. So, I was actually really pleased and surprised kasi kahapon lang nila isinend pero natanggap ko na agad yung pouch. So, eto na siya. So, actually, ito ay medyo malaking box. So, tinanggal ko na siya sa box. Ito na. Tapos, nakakatuwa. Thank you, Adore Beauty. Dahil binigyan niya ako ng 20% discount. So, magagamit ko ito pag nag-shop ako ng, from Adore Beauty. Tapos, meron ulit akong Tim Tams at saka meron ako nitong sample. Yung yesterday, eye cream siya. So, nilagay ko siya, tinanay ko siya kagabi. Tim Tams. So, i-open na natin yung aking pouches. Very talaga, impressive talaga yung yung makikita mo talaga yung price ng Dyson. Look naman, guys.
Oh, dun sa packaging pa lang ng pouch nila, bongga, oh, Dyson Airwrap. Ayan na yung aking libreng pouch. Magagamit ko na siya kapag magta-travel kami. Kasi nga, yung lalagyan yung case niya, sobrang bulky siya. So, very fast shipping kasi kahapon lang na sinintas na tanggap ko na agad ngayon. Oh god. So, ito na yung pouch niya. Oh my god. Ay, ang ganda ng pouch. So, yung texture niya is similar din dun sa box, dun sa loob. Bongga. Ayan. Wow, ang ganda niya. Kasi kung, I guess, kung bibilhin mo siya, medyo may kamahalan din. Parang nasa, I'm not sure dun sa price, parang nasa $80 or basta under $100 din. So, diba? Tapos, ito, ang ganda ng lalagyan niya. Sobrang soft. Parang felt or velvet ba yung tawag niya? Ito yung lalagyan. Tapos, may mga nakalagay na instruction. Kung may mga print kung ano yung ilalagay. Ay, bongga niya. Love it. So, tas meron siyang packet. Tas, diba? Save siya ng space. Siguro dito ko na lang siya din ilalagay. O, diba? Tas may pa-pink. Buti na lang hindi ako nag-change ng color kasi parang ito yung kasi yung iconic color nila kaya nagustuhan ko na din. Oh, bongga. Thank you, Adore Beauty sa pag-send ulit ng aking free pouches sa aming biniling Airwrap complete long Dyson. Ayun na guys, so in-update ko lang kayo na shout out sa Adore Beauty dahil yung customer service nila is very good. Tapos meron pa aside from that, meron akong 20% off na coupon na magagamit ko for my next order. So thank you guys. So yun, updated na. So happy na ang ating. Hindi na disappointed kasi meron na akong free pouch para sa aking curler. At saka by the way guys, so isisingit ko na din. Kahapon kasi trinay ko yung yung straight niya. So excited na ako na i-review siya for my next vlog. Thank you so much and see you next time.